Ano ang Buni o ringworm? Ang Buni o ringworm ay isa pong impeksyon sa balat na dulot po ng fungi, hindi bulate sa kabila po ng pangalan nito. Nagdudulot po ito ng bilog, mapula at nangangaliskis na pantal sa balat. Para itong lumitaw sa iba't ibang bahagi ng katawan, kabilang po ng anit, paa at singit. Ang Buni ay sanhi po ng fungi na tinatawag na dermatophytes. Maaari itong makuha sa pamagitan po ng direktang kontak sa taong may buni, pagbabahagi po ng mga personal na gamit, tuwalya, suklay, damit, sapatos at iba pa. Ang kontak sa hayop na may buni, aso, pusa, baka. Ang paggamit po ng mga maruruming pampublikong lugar, palikuran, gym, swimming pool. Ang mahinang immune system, mas mataas po ang tsansa ng impeksyon kung mahina ang resistensya. Ang mga sintomas po ng buni, bilog at mapulang pantal na may nangangaliskis na gilid. Ang pangangati at paghapdi sa apektadong balat, pangangapal o pagbibitak-bitak ng balat lalo na sa paa. Ang pagkalbo o pagnipis ng buhok kung nasa anit ang buni. May nana o sugat kapag lumala na ang impeksyon. Ang tanong, paano ba tayo makaiwas sa buni? Panatilihing malinis at tuyo ang balat. Huwag magbahagi ng mga personal na gamit, damit, sapatos, suklay, tuwalya. Iwasang humawak sa hayop na may sugat o pangangati. Gumamit ng tsinela sa pampublikong palikuran, paliguan o swimming pool. Magpalit ng damit at medyas araw-araw. Panatilihin din pong malakas ang immune system sa pamamagitan po ng tamang pagkain at sapat na tulog. Kung may buni ka, kumonsulta sa doktor para sa tamang antifungal treatment tulad po ng cream, ointment o gamot na iniinom. Nakakatulong ang pag-inom ng Power Cells Herbal Capsule dahil po sa apat na mga sangkap nito tulad po ng garlic, cinnamon bark, mustard seed at cayenne pepper. Ang garlic ay may antifungal properties. Ang bawang ay may compound na allicin na may malakas na antifungal effects laban sa fungi na nagdudulot ng buni. Ang mustard seed ay may antimicrobial at healing properties. Ito po ay tinutulungang mapabilis ang paggaling ng sugat sa balat at maiwasan ang impeksyon. Ang cayenne pepper ay may immune boosting at anti-inflammatory na nakakatulong sa pagpapalakas ng immune system upang labanan ng fungal infection. Ang cinnamon bark ay may antifungal and skin healing properties. Merong cinnamaldehyde na lumalaban sa fungal infections. Kaya uminom araw-araw ng Power Cells Herbal Capsule upang malabanan at matuldukan ang buni o ringworm. Ang apat na superfoods ng Power Cells Herbal Capsule ay may mystical components na siya pong pagkain ng ating mga cells upang malabanan ang buni o ringworm. Ang Power Cells Herbal Capsule ay kinilala bilang best leading dietary food supplement brand for business excellence sa Golden Globe Annual Awards noong 2022. Ito po ay nakatanggap ng Seal of Prada Quality mula sa Super Brands Marketing Incorporated noong nakaraang taon. At ngayong taon, ito po ay naging Outstanding Health and Wellness Products National sa Best Choice Awards. Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.